Ito lang ti Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel. Magandang araw po muli mga kababayan. Si Kuya Abs Flores po ito. Samahan po ninyo ako sa panguha po ng gabi na lulutuin po natin upang ipakain sa ating mga alagang manok. Yan. Panoorin nyo po kung paano po natin ito gagawin. Wow! Oh, ang gandang gabing to. Malaki. Tapos may bulaklak. Yun. Yung kanyang puno. Yan po yung papakain po natin sa manok. Laki oh. Ang ganda pa ng bulaklak. Lapitan muna po natin. Yan o, yung kanyang puno. Oh. Ito lang muna yung ating kukunin. Actually, meron pa doon. Pero unahin po natin itong pinakamalaki. Oh, ganda po ng bulaklak oh. Yun. Hugasan lang natin para matanggal na po yung lupa na nakadikit. Oh, lakas ah. Tawag namin sa gabi na ito, galyang. Okay, iwan ko kung anong tawag ninyo sa Katagalugan o sa iba pang wika. Ito naman, tawag namin mga Iloko, pitik. Pitik galyang. Pwede po itong isahog sa sinigang na baboy o sinigang na baka. Hindi po ito makati, masarap po ito. Tapos, pag yung maganda yung pagkakaluto, ako, napakalapot po ng sabaw, napakasarap ng sinigang. Meron pa sa sako. Yan, malinis na. Tapos, itong mga maliliit, gagawin po natin itong pananim. Tatanim po natin doon sa may silong po ng, o sa ilalim po ng puno ng nara. Ito.
Okay, yun na. Mabigat po siya. Siguro nasa tansya ko 15 kilos. Ito pong bigat ng ito lamang po laman ng gabing ito. Pero yung dahon na tansya ko lamang po yun. At sukatin po natin mamaya. Ay, yan, i-adjust natin. Yan. Kaso baluktot siya. Sabihin na lang natin na mahigit 1, 2, 3, mahigit 3 feet. O mga, sabihin na lang natin na mga nasa, kasi pag inunat mo ito, yan, talagang mahaba. Okay? So 39 inches or 1 metro, sabihin mo na natin. Ayan, sabihin na natin na 1 metro ang haba. Okay? Itong puno ng gabi. Kasi baluktot siya eh. Yun o. Laki. Ngayon, sukatin po natin ang circumference. Yan. Kabilog. Sa average po tayo siguro. Ito yung average na ano niya. No? Yan, siguro sa pinakamalaki na. Yan, para mas maganda yung figure natin. Ano? Ito yung pinakamataba. Okay. Mabigat siya eh. Yung circumference, teka, sumabit. Yun. Sabihin na natin na 19 inches of 48 centimeters yung kanyang circumference, kanyang kataba. Imaginin po ninyo, ano? Okay. Para mas maganda. Ito yung ating mag. I-kumpara po ninyo. Yan. Parang ano, 2 beses na kalaki itong mag. Okay. Ayan. Yan o, ang haba. Tapos yung bulaklak, meron siyang 1, 2, 3, 4 na bulaklak. Ito yung malaki, malaking bulaklak. Amuyin po natin. Amoy gabi. Pero mabango siya. Alam nyo ba yung amoy ng ano, ng rosal na medyo nalalanta? Parang ganun yung amoy eh. Okay. Yan. Hindi natin tatanggalin yan. Gusto ko na itanim ito. Okay, pag natanggal po natin yung laman, yung puno, tatanim po natin na kasama yung bulaklak. Kasi nasasayangan ako eh. Bihira lamang po tayo makakita ng namumulaklak ng ano, higanting gabi. Okay, ngayon maghahanda na po tayo ng pagkain po ng manok. Itatanim po natin ito.
Yan, halos luto na rin, ano? Pinakulaan po natin ito ng 1 oras. Pero depende po kung gaano po katigas o kalambot po yung laman po ng gabi. Kung mas mura po yan, mas madali pong lutuin. Pero pag magulang na po, gaya po nito, abutin ka po ng, ng mga 1 oras o higit pa. Okay, so siguro mga 15 minutes na lang to, okay na. Hindi naman po pwede na overcook yung pong ating gabi sapagkat hindi po matutukan ng manok, malambot. Kaya mas maganda po yung katamtaman lamang po yung pong pagkakaluto. Magkakape po tayo. Yan, kape. Habang hinihintay po natin na maluto itong ating gabi na ipapatuka sa manok. Yan. Oh, init. Haluin natin para matunaw tong kape. Oh. Wow. Sarap ng aroma. Init. Cheers para sa magandang usapan. Wow. Kaginhawa. Okay. Sa experience ko po, kung bakit tayo po ay naglalaga ng gabi. Ayan. Base lamang po sa experience po natin sa pag-aalaga po ng manok. Sa mahal po ng feeds ngayon, yung pong isang kaban 50 kilogram, mga nasa 1,600. Yung kalahating kaban 800. Okay, 25 kilograms po yon. Tayo po ay nakakatipid ng 80 to 90% na gastusin sa commercial feeds kung lalahakan po natin ng gabi. Ayan. Maliban po sa gabi, tayo po ay nagpapatuka rin po, no? May pinapatuka po tayong Madre de Agua. Kaya nung isang araw nagtanim-tanim po tayo diyan sa paligid ng gabi, Madre de Agua. And then susunod po pati po ube. Doon naman po sa bandang itaas. Yan, gusto na rin po ng manok yung pong ube. Okay, so see? 80 to 90% yung natitipid na gastusin po sa patuka. Kaya dito po tama po yung napapanood po natin, yung advice po ng ilang po mga nag-aalaga po ng manok na kapag ikaw ay maraming tanim na gabi, ube, kasaba, yan. Yun po yung gagamitin na patuka. Makakatipid ka nga talaga ng mga 80 to 90% na gastusin para sa patuka. Okay, iininin lamang po natin to. Yan. At papalamigin po natin bago po natin ipakain po sa mga manok. I-drain lamang po natin yung tubig. Yan.
Okay. Hayaan lamang po natin na lumamig yung pong ating nilagang gabi. And then maya maya lamang po pupunta na po tayo sa chicken house at ipapakain na po itong ating special na niluto. Oo. Yan. Magpapatuka na po tayo ng manok. Ito yung feeds. Ang lata lang. Then kita nyo naman, nag-i-enjoy po itong pong mga manok sa pagkain po ng gabi. At galuan po natin ng counting feeds. Yan. Okay, sa kabila, pagbibigay din po tayo ng pagkain po nila. Mga manok na po tayo dito kay kabilang chicken house. Okay, hanggang dito muna po mga kababayan. Maraming salamat po sa panunood sa ating video. Maraming salamat po. Bye. Pakain muna. Dulang Ti Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel.